Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Happy birthday ulit sa mga may kumplianyo sa araw pong ito. At good luck po sa mga kandidato na talagang sinusubok ang kanilang kapalaran sa May 13, 2019 elections. Dami. Isang pwesto sa pagkaalkalde, pinag-aagawa ng mga kung ilang kandidato. Diba? Merong 1-on-1, merong 5 ang naglalaban, merong siyam. Dito sa Baguio City, siyam ang naglalaway na maging alkalde. Ay, nako. Ano kaya ang sikreto dyan sa mayor's office na talagang gustong-gusto nilang maupuan? Yan. Ano kaya kalambot ang upuan ng mayor dyan, ano? At iba pa mga lugar, siyempre, ang pinakamabigat yung may mga patayan pa, may mga ambush, tulad doon sa Negros Occidental, may inambush na naman, patay. Nag-aalok po ng 1 milyong pisong reward yung gobernador. Teka po na, tayo po'y magpatuloy. Pero nais ko pong ulitin yung ating survey question mga suki sa kabila po ng napakaigting na anti-drug war ng gobyerno. Bakit lalo pong lumalala ang droga sa ating bansa? Naisip niyo ba yun? Palagay ko naisip niyo naman yun sapagkat it is not hidden to public knowledge. Talagang ganyan po. Tingnan mo sa Dinagat Island po, 5 bloke ng cocaine. Na-recover. Ayan, so, ano kayo mangyayari sa atin? Ano? Teka, report pa rin ang ating panoorin mga kaibigan. Ang mga van operators daw ay nananawagan sa gobyernong gawing legal ang kanilang hanap buhay. Report, nagbabalik si Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang gabi na sa'yo. Nagsagawa ng Van Unity Caravan nitong nakaraang 14 ng Abril sa kahabaan ng Roas Boulevard sa lungsod ng Maynila ang daang transport provider ng UV Express, tourist service, van for hire, shuttle service at mga van na hindi makapag-renew ng franchise. Panawagan ng United Van Transport Group sa pamahalaan na pakinggan ng kanilang mga hinaing na maging legal ang kanilang hanapbuhay. Iginit ng grupo na hindi sila kriminal, prangkisa'y luwagan at hindi consolidation at apprehension ang sagot ayon kay Mar Balbena. Sa isang matagumpay na pagtitipon ngayon, parang ang mga taga-tansa na imos, paliparan, ang ONCR, lalong-lalo na yung nanggaling po ng Quezon, Bicol at Central Luzon. Maraming salamat. Van Caravan. Ang layunin ho nito, mapagkaisa ho ang van transport sector at may panawagan ho sa ating presidente, sa ating gobyerno, partikular po sa DOTR at LTFRB, na luwagan naman ang pagkuha ng prangkisa. At yung problema ho sa consolidation, sana ho maiayos na hindi naman ho sobrang hirap ng requirements po na binibigay ho sa atin. Yung mga concerns ninyo sa anay po ng mga van owners? Ang concern ho namin, itong walang habas, itong sobrang crackdown ng mga UB, out of line, walang prangkisa na nag-a-apply naman. Ang sa amin dito, ang hinaing namin, huwag naman kaming mawalan ng hanap buhay. Lalo na ang ating mga miyembro na talaga namang may pamilya na sinusuportahan. Sikmura at kabuhayan ho ang nakasalalay ho dito. So ilan po ba yung mga van owners na wala pang mga franchise na gano'n? Kung titignan mo ho, 100,000 pa ang naghihintay na sila ay ma-legalize. Tinadalang pasakit, pahirap sa transport sector. Particular po sa mga UX at van for hire. Sabi ko tungkol sa kolorum. Kolorum ang ating problema at out of line. Bakit dumami? Kasi po, ayaw maglabas ng prangkisa na nararapat para sa atin.
Ang mukha ng out of line sa kabila. Ako man, wala akong practice. Siyempre, gusto ko makabiyahe. Kukuha ko kahit out of line. Kahit hindi ako, ibig sabihin, hindi doon yung linya. Kasi nga, mataas ang demand ng pasahero. Pero kung yun, ibibigyan tayo, nararapat na linya para sa atin. Wala ang out of line. Sino mag-out of line? Ngunit ang gobyerno ay hindi tinitingnan ang hanay ng UB Express. Ang dami po nating mga kulurong. Simula pa po noon, nagkaroon hindi merong nagugutungan ang LTFRB. Kung ito po ay magiging legal, malaki tulong sa ating sa hanay ng UB Express. Lagi po sa daan, inaalala po natin na baka tayo ay route. Doon po sa mga local LGU natin, binigyan po natin sila ng part. Part din ho nung ating modernization. Si LGU ay kailangan gumawa ng kanilang local public transport plan. Yung po ang pagbabasihan ni LTFRB para po mag-issue ng franchise. Kung hanggat hindi ho nagbibigay ang local government natin ng mga local public transport plan, wala po tayong ma-issuean ng mga bagong franchises. Inireklamo din ng mga UB Express drivers ang panghuli ng MMDA sa MOA samantalang legal naman umano ang kanilang mga linya. May paliwanag rito si Joel Bulano, Head ng Technical Division ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Ang problema po dito sa amin sa MOA, kami po ang mga sukat, Loton, sukat, Park and Ride, South Mall, Loton. Bakit po kami inuhuli doon sa MOA ay samantalang linya po namin yan? Kasi naguguluhan po kami sa out of line eh. Paano kami magiging out of line ang biyahe po namin eh? Paranaque, Pasay, Maynila. Pag napunta ko kami sa MOA, nuuli ko kami na out of line. Pati po yung may baya MOA, nauhuli din po. Ilang po sa akin. Consolidation, pinako-consolidate tayo, pero nakatakip doon, kailangan na nating palitan ng bagong mga sasakyan ang ating mga sasakyan ngayon. Kailangan compliance sa hinihiling ng ating gobyerno. Kaya nga po tayo narilito upang tutulan. Sinasabi natin, hindi po kami tutuloy mag-consolidate. Ang sinasabi lang po namin sana, wag naman yung palitan agad yung aming mga sasakyan. Tapusin natin ang 13 years old ng sasakyan bago tayo magpalit. Tama po ba? Kaya lang po, siyempre, may modernization ho tayo. Initially, kung ano po yung nandiyan ng mga unit natin, bibigyan po muna natin sila ng provisional authority. But later on, doon sa modernization, they have to change the unit to class 3 unit. Part po yun ng modernization. Kasi yung UV natin ngayon, maaring mga bago siya, qualified siya for Euro 4 or other types ng gadgets na required. But the specs on the size of the van, hindi siya pasok doon sa class 3 na dapat seating capacity, 23 seating capacity sa dapat siya. Handa naman ang LTFRB at si MMDA General Manager Jojo Garcia na makipagdialogo sa nagkakaisang van transport sector dito sa Kalakang, Maynila. Okay, unang-una, kung walang practice yan, tulungan yan. Wala kami magagawa dyan. Talagang may sagot dyan yung LTFRB. So sa amin, kung walang practice, obligado, huliin namin sila. So handa naman po kayo makipagdialogo sa of course. Kaya naman sila nandiyan kasi malaki ang demand. So but it's more on LTFRB is concerned than everything. Kasi enforcement lang kami we're doing the policy. Mula rito sa lungsod ng Maynila, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nolan, sa report pong yan. Thank you, Nolan. Talagang kung nandyan naman na sila at kung may mga hawak ng permits yan, dapat ay
i-reconcile kung yan ba ay talagang hindi pwede at kung may franchise yan. Problema kung walang franchise. Yan ang problema talaga dyan. But habang dumadami kasi ang tao mga suki, ay nangangailangan talaga ng transport services. At kung yung mga van ay nakakapagbigay ng konbinyenteng uri po ng biyahe para yung mga may mga trabaho sa lugar na halimbawa from Alabang to Maynila and iba-iba mga lugar, kailangan ng transportasyon. Yung mga namamasukan na medyo nasa opisina, of course, siyempre, nagsawa na rin yan sa mga kaji-jeep na talagang mausok, mainit, lalo sa Metro Manila napakainit, di po ba? So therefore, mga kaibigan, ang mga nasa van sector really provides convenient transportation. Kaya tinatangkilik at sadyang napakarami na po mga pasahero at dapat po niyan ay i-reconsider po ng gobyerno. Samantala, mga kaibigan, si Mike Francisco ay talagang itong mamang ito puros kasayahan ang binabantayan. Reyna ng Aliwan daw tampok ngayon sa Aliwan Festival 2019. Pagandahang report na naman ni Mike Francisco. Yes, Mike? Go ahead, please. Magandang hapon po sa lahat na nanonood ng Kamaong Asero dito sa Leader News Philippines. Pinoy Extreme Channel. Narito tayo ngayon sa CCP Complex sa harap ng MBC Manila Broadcasting Company kung saan nagaganap ang Aliwan Festival na taon-taon na ginaganap dito sa ika-17 years ngayon, 2019. Tara, silipin natin at makita natin kung anong dapat makita ngayong taon dito sa Aliwan Festival. Taon-taon pinagdiriwang ng Aliwan Festival dito sa Manila sa pangunguna ng Manila Broadcasting Company. Pinapakita nito ang iba't ibang festival ng kada probinsya dito sa Pilipinas at ang mga produkto nito. Nagpapadala rin sila ng mga representative na lalaban para sa Reyna ng Aliwan. From the coconut capital of the Philippines, my name is Desai Lagan Avalar, representing Quezon's Pride, the Yuyugan Festival. Ask ko lang ma'am, ano po ba yung inaasahan ngayong Aliwan Festival 2019? Marami kaming mga activities sa Aliwan Fiesta 2019. Kagabi nagsimula yung Pasakaya, yung concert namin dito sa Kalye mismo. Tsaka syempre yung Shoppers Bazaar, which will go on for 3 days. Tapos mamayang gabi naman yung Reyna ng Aliwan pageant search. We have 21 candidates from all over the country na naglalaban-laban. Ang gaganda nila this year talagang parang tumataas ng gusto yung level ng search namin for Reyna ng Aliwan. Siyempre yung aming outgoing Reyna, si Chelsea Fernandez ng Samyaw Festival of Tacloban City. So, yung coronation ito bukas pa, pero mamayang gabi yung pinaka-pageant night. We will be giving out special awards katulad ng Best in Evening Gown, Best in Swimsuit, yung most photogenic, mga ganun. Then, syempre, bukas, yun ang pinaka-culminating activity namin. We will have the Grand Parade, which starts at Quirino Grandstand ng mga alas 4 ng hapon. Babaybayin yung Rojas Boulevard, papunta dito sa harap ng Aliw Theater, kung saan magaganap yung pangalawang showdown ng mga street dance competition contingents. Susundan na rin yun ng awarding ceremony sa gabi, mga 9:30 or 10 o'clock. Tuloy-tuloy na yun doon sa fireworks celebration. Tsaka meron din kami mga guest artists bukas, si Navin Abrenica, Six Cycle Mind, and of course yung coronation ng 2019 Reyna ng Aliwan. Hello po kuya, magandang hapon po. Ano po ba yung pwede nilang makita dito sa Quezon Best, ano po ba pangalan? By Gabs and Rose. Gabs and Rose Quezon. So ano po ba yung tinitinda nyo, sir? Pangunahin po itong Tikoy Quezon. Gawa po ito sa Malagkit, kata sa Quezon. Tapos ay in-steam po niyang 10 hours. Kaya sobra pong lambot, ano?
Tapos malinamnam talaga at malasa. Oh, magkano po yung ganyan, madam? Ay, sir. Ito po ay binibenta namin sa halagang 100 piso kada piraso. Kada piraso. Kasama po dyan ng mga abhab ng Lukban Quezon. Opo. Banana chips na pang-export quality. Palit na lang po. Saka mga potiseko at mga Uraro products. Boss, magandang hapon po. Ano po ba yung mga tinitinda natin dito? Yung mga native sir at mga cutlery products na galing sa Albay sir sa Bicol. O sir, ano po ba yung mga gawa dyan? Ano bang ginamit ng material sa sa mga native sir na katulad ng mga bag, mga banig. Yung banig sir, yung pandan leaves, saka yung mga bag naman sir is abaka. Abaka. Yung sa mga cutleries naman sir, yung mga muli, saka biring. Yan naman po ang materialis na ginamit sir. Yung presyo naman po, abot kaya po kaya ng mga pupunta rito para... Abot kaya, sobrang abot kaya. May bawas pa naman sir. May bawas. Naman yan. Ate, magandang hapon po. Ano po ba yung niluluto nyo dito sa Aliwan Festival? Piyaya. Magkano po yung ganyan? 3.50. Magkano po? 3.50. 3.50. Ano pong laman po niyan sa loob? Ube. Iba-iba pong flavor. Opo. Ito po ay galing mismo sa Bacolod. Tama po ba? Taga-Bacolod kasi kami. Opo. Tawag dito, pumunta po kayo dito para po makiisa sa Aliwan Festival. At the same time, matikman nila yung luto nyo. Manila na itong piyaya namin nga mapag-asaran. Mula rito sa Pasay City, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, Mike Francisco, sa report na yan. Well, yung mga aktibidades na ganyan, that helps a lot in marketing the native products of every place, every region, every province. May naka-highlight doon na products from Albay, no? Maray na banggitabi sa mga taga Bicolandia. Mga nasa Albay province, mga kababayan ko sa Albay province, especially sa Tiwi Albay, sa Tabaco. Normally, yung mga cutlery products are coming from Tabaco City. Kaya nga, napangalan ng Tabaco kasi tabak. The story about Tabaco, kung saan nagsimula yan, ay when a group of pirates invaded the place. So yung mga kalalakihan ay sinisigaw Tabaco! Yung Tabaco! So all the while, naging ang ibig sabihin, hinihingi nung kalalakihan yung kanilang tabak para sa kanilang depensa sa mga pirata. Ayan. So, since then, ay naging Tabaco na. Ayan, yan po ang kwento niyan. Maray na banggitabi sa mga kababayan ko sa Tabaco, sa Tiwi, sa Malinaw, sa Malilipot, sa tulong distrito po kang Albay, siyempre, probinsya sa Bicol region. Sa mga taga Teresa Rizal, by the way, wag niyo pong kaliligtaan si kapatid na Felix Pelis Tambongko. Isa po sa mapagkakatiwalaan at maasahan pong maaring maging konsyahal po ninyo, no? Felix Pelis Tambongko sa bayan po ng Teresa Rizal. Gawin niyo pong konsyahal yan at manungkulan bilang municipal councilor sa inyo pong lugar dyan sa Teresa Rizal. Long time ago, I went there sa Teresa Rizal kasi may problema dyan yung paggawaan ng simento. May mga complaints dati dyan pero naayos na yata, no? Isang malaking industriya po yan dyan sa Teresa Rizal. Paggawaan ng simento. Ayos! Masarap daw, sabi ni Mike Francisco, yung Tikoy Quezon. Magdala ka, Mike. Mike, mag-schedule tayo ng follow-up workshop sa mobile journalism para makapaghanda tayo sa nalalapit na eleksyon. Yung buong team ng Leader News Philippines kailangang magkita-kita para sa preparasyon ng nalalapit na eleksyon. Nag-usap na kami, Mike, ni PJ. Si Ron atat na atat Ned. Lahat gustong-gusto na maghanda na. Kailangan talaga maghanda. Few days to go. Alright.
Mga kaibigan sa mga taga Baguio City naman po, narito ang special report patungkol naman po sa mga pamamaraang marisolba ang problema sa basura sa Baguio City. Mga naisip naman pong programa ni Mayoralty Candidate Tony Tabora. Panoorin po natin ang ating special report. Problema sa basura, tubig, traffic, at overdevelopment. Yan ang mga isyong naisolusyonan ni Tony Tabora oras na maging alkalde ng Baguio City. Naglingkod na bilang Vice Mayor at konsihal ng lungsod. Si Tony ay isa sa 9 na mayoralty candidates na nag-aalok ng paglilingkod sa mga taga-syudad. Ayon sa kanya, ang malinis na pangalan ng kanyang pamilya at ang sapat na karanasan ang adbentahin niya sa mga katunggali. Importante na malinis na pagsisilbi ng Tabora family. Yung tinatawag na Tabora legacy. Sa alam po natin, meron ba kayong nalaman na bahid na nagawa ng pamilya Tabora? Wala naman siguro. Top priority ni Tony na ayusin ang problema sa overdevelopment ng lungsod na nakakasira na ng kalikasan. Kasamang pagtutuunan ng pansin ang problema sa tubig sa pamamagitan ng pagkakaroon ng rain harvest facilities ng bawat tahanan. Higit sa lahat, tututukan niyang marisolba ang problema sa basura ng lungsod sa pamamagitan ng waste-to-energy technology. Ang waste-to-energy technology ay solusyon sa kalikasan na maglilikha pa ng dagdag na enerhiya para sa lungsod tulad ng sa Lawak, Pangasinan. There is a provision in 9003 na dapat waste-to-energy high combustion. Sana dapat. Kaya nga doon na pinayagan ng administration ni President. What are you telling me that can be applied here in It is already. We can apply that. Yes. Kaya't ang kanyang mensahe sa mga taga Baguio. Ako'y nagpapasalamat at bigyan tayo ng pagkakataon na maunghakin na ang ating kaisipan na maglungsod ng taos puso na malinis na pangalan ng pamilya ng Tabora dito sa lungsod ng Baguio. Itong bayan po nito, itong Baguio City, akin dito yung lumaki, dito ako nagsilbi, dito ako nag-aral, dito ako nagsilbi din ng sa serbisyo. Kaya na malinis na pangalan, walang bahid. Yan ang hinihingi ko, kung pwede makapagsilbi ulit ang inyong amang lingkod ng pamilya ng Tabora dito sa atin sa lungsod ng Baguio. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tony Tabora po para alkalde sa Baguio City ang inyo pong napanood. Siyam ang kandidato sa pagka-alkalde sa Baguio City. Maraming problema sa lungsod na ito. By overtime na naman po kami ng 6 minutos. Wala pa akong nasasabi masyado. Puros report. Report po ang ating napanood. Samantala mga kaibigan, yung ating survey question. Ano po ba ang sagot ninyo? Ano po ang inyong pananaw? Ito po yung ating tanong sa bayan. Sa kabila po ng napakaigting na anti-drug war ng gobyerno, bakit lalo namang lumalala ang droga sa ating bansa? Balikan na po natin yung ating mga isyong binantayan sa ating programa. Pagbaba po ng bilang ng mga nagugutom ayon sa SWS Hunger Survey, ikinatawa po ng Palasyo. Senador Gatchalian nais namang panagutin ang DOE at ERC sa kakulangan po ng supply ng kuryente sa bansa. 8 bloke ng cocaine na-recover na naman sa Dinagat Island. Tracker team ng PNP tutuguisin na raw si dating Colonel Asierto. Samantala, Pilipinas tumanggap ng $148 million sa China. Wala pong sinasabi kung para saan yung $148 million. Yan kaya ay bayad doon sa mga ninakaw na giant clams sa Scarborough Shoal. Wala pong detalye as to what is the purpose of that donation. Tuloy pa rin ang search and retrieval operations sa bumagsak na Tucson Supermarket sa Porac, Pampanga. Repair naman ang mga simbahang nasira ng lindol. Hihilanging punduhan po ng DBM. Ang problema dito, may provision sa batas ng public funds ay hindi po pwedeng gamitin sa mga religious purposes. Although there's a I think sana ma-reconsider ito kasi
national historical, most of the churches, Catholic churches in the Philippines are considered as historical structures. May mga historical value na. Maalala po ninyo na ang mga Kastila ay namayani po rito sa bansang Pilipinas ng mahigit 300 years. So imagine that, structures that last for 300 years or already there for 300 years. Napakatagal na, no? Sobra pa sa antique. Maraming ang nag-a-antique sa atin. 30 years old, antique na. 50 years old, antique na antique. Di ba? Golden na golden. How much more kung 300 years? Kailan ba lumayas yung mga Kastila sa atin? Ilang century na? O di parang 500 years ago. Samantala, Korte, ibinasura po ang hirit na writ of habeas corpus ng 3 pinaghihinalaang NPA. Pagsasayos naman po ng nasirang Clark International Airport, aabuti naman daw po ng susunod na buwan. Kotong Kap sa Pasay, arestado. 1 milyong pisong reward money inilaan na po ng gobernador ng Negros Occidental sa makapagtuturo sa salarin ng ambush at nakapatay ng isang kandidato. Pangaharas ng private armed group, inireklamo na po ng mga residente sa Sultan Kudarat. Samantala, 70 rebelde, sumurrender naman po sa lalawigan ng Ifugao. 17 kababaihan naman na ibinubugaw na isalba. At SK National Convention 2019 nagpapatuloy po ngayon sa Baguio City. Para po sa ating tanong sa bayan mga suki, sa kabila po ng napakaigting, pinatinding anti-drug war ng ating gobyerno, ng ating PNP, katuwang po ang PIDEA at lahat pong mga ahensya ng pamahalaan, pati LGU siyempre katuwang po dyan. Bakit ba lalong lumalala ang problema natin sa droga sa bansa? Ano po ang sagot ninyo? Actually, ako po ay wala rin pong straight na kasagutan bagkus mananatili po ito sa atin na napakalaking katanungan. At hayaan niyo pong iwanan po namin ang katanungan po ito sa inyo pong lahat at pagbulay-bulayan po ninyo habang patapos na po ang ating programa at sa inyo po mga tahanan. Bakit sa kabila po ng napakaigting na anti-drug war ay lalong lumala ang droga sa ating bansa? Ulitin po natin yung ating gabay buhay sa araw pong ito. Ang ating Bible reading sa mga taga-Efeso 1:7. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at sa gayon ay pinatawad ng ating mga kasalanan. Ganoon kadakila ang kanyang kagandahang loob. Amen. Amen. Ibig sabihin, lumalabas nito na hindi relihiyon ang kaligtasan natin, kundi grasya ng Diyos at ang pagsisisi sa ating mga kasalanan. With that, mga suki, kami po ay pansamantalang magbababa ng ating tabing ng tanghalan. Tabing ng tanghalan. Where is the tabing? Curtain. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa paglilingkod sa studio, ang ating broadcast officer Clarence Ondaya, nagpalipad ng matayog sa ating palatuntunan. Ang ating operations head engineer Oliver Licop ay naka-remote. At creative director Mark Anthony Reynoso na busy sa mga post-production of our video requirements. Thank you, partner Mark. Magpapainom daw si Clarence. Ako pa rin po mga suki ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.